Hello, hello, hello. Magandang uh, araw sa ating lahat sa makapanood ng aking video na ito. Ako po ito Gayas TV uh, o dito sa Bansang Kamil, Bansa ng Kuwait. Uh, Pag-uusapan natin ngayon konti itong nakita ko sa Twitter kanina. Doon sa post ng Manila Times yata ito man bulletin. Mamaya ipakita ko. Uh, itong umu bum bumubulosok na Uh, yaman ni Lini Robredo ngayon mula sa 3.5 million uh, bumubulosok ito year 2020 ng 11.5 yata yung million basta doon mamaya ipakita ko saan ang uh, tanong saan galing yung kanyang yaman naggrabe ang paglaki gaya din maalala ko si Pinoy noon ganun din konti lang yung kanyang Uh, sinabi sa ini yung mga ina na sa -in tapos after 3 months nakabili siya ng uh, porch ba yun na kotse uh, sinasabing second hand ko kung no? sa bagay alam natin ang mga kino is mayaman pero ito si Lini Robredo nakakapagtaka di ba kauupo lang niya noong 2016 yung anak niya is uh, ka kaagad uh, pinag-aral doon sa Amerika sa Harvard ata yun. Tapos ang taon noon is around 5 million dollar uh, ata peso or uh, peso ata yearly. Ang uh, bayad ng paaralan tapos sa uh, maliban pa doon ang kanyang bahay, siyempre pagkain o oh, at saka yung mga personal na gamit, uh, personal na pangangailangan, mga pleasures, etc. na yun. So kung susumahin mo yun, kaya nga ba diba sinabi niya dati na na namamulot kunwari siya nang basura doon sa uh, saan ba yung banda, sa Amerika yung sinasabi, sa Boston pala namamasura daw siya doon that time eh, siyempre nagtatrabaho po ako sa isang kumpanya ng amo na isang Amerikano ang uh, may-ari half uh, Saudi half Americano uh, Amerikano kasi nasa Saudi pa ako that time tinanong ko yung boss ko dati na CEO doon ng company kung totoo ba na ang mga gano'ng mga bago na mga gamit uh, Gaya ng mga yun nga Mga higaan, mga kamay Lahat-lahat na tinatapon ba? Ang sabi niya never Never daw kasi sila nagtatapon ng mga ganyan Kung may mga gamit daw sila Mga furniture, appliances Na hindi na nila gusto Pero magagamit pa binay-binta din daw nila yun uh, Diyan lang nila ni uh, nilalatag sa nilalagay sa labas ng kanilang bahay tapos may nakalagay daw doon na karatula na ito ay for sale tapos yun ganun pero kung magtapon daw ng gamit well, hindi daw nangyayari yon sa Amerika bihirang bihira daw hindi daw gaya sa Saudi Arabia or dito sa ibang uh, mga bansang Arab na every year before mag Ramadan talagang dati grabe ang gaganda pa mga bago yung mga good for one year lang nilang gamit eh, pag before Ramadan eh mula sa mga higaan yung iba hanggang sa pinaliit-liitan ng mga baso na giniinuman na ng gawa Tina, binihinan niyan pinapamigay yung mga damit din nila ganyan binimigay doon sa Islamic uh, relief so ito namang mga Islamic relief na mga mukhang um, pera lah ginagawa nila binibigay doon sa mga ibang areas na kayang, uh, may haraj doon para sa ukay ukay okay. okay, okay. o so, gano'n ang nangyayari Pati din mga uh, furnitures, appliances, mayroon din doon haraj. Kahit dito sa Kuwait, mayroon din haraj. Means, ang ibig sabihin nun, second si hand. Ang meaning ng haraj means second si hand. So, kung sa damit po kayo, okay nga. So, yun. Uh, so, yun nga, ang sinabi ng amo ko na hindi daw sila naggumagawa ng gano'n, di gaya dito sa Bansang Arabo. So, sila nilobredo na si sinungaling. So, saan, nung nabuking iyon, na hindi nga siya namasura, binili yan kasi bagong-bago, ang sinabi na naman niya is, uh, may nag-sponsor daw. Noon, matatandaan ko pa yung sinasabi niya, na may nag-sponsor daw sa kanyang anak, sa uh, kanyang pag-aaral, kasi 5 million na piso nga naman a year. So, tapos ang kanyang salay noon is 3.5 million lang. So, ngayon lumilitaw, na parang may korupsyong nangyayari sa kanyang sahod ba naman yearly sa kanyang uh, OVP Iwala din naman masyado sa yung pinagkagagastusan dyan eh matiban dyan sa kanyang mga uh, aliporis sa kanyang likod mga alalay niya at yung mga paunti at sa mga relief relief na pinamimigay niya dyan sa mga uh, tao eh, yung mga tagli, tatlo, apat, dalawang, tatlong kilong bigas, mga sardis. Eh, kadalasan naman niya, sinasabi niya, eh, donation. So, ang tanong, saan napunta yung kanyang budget? O, ba diba? So, now, hindi niya, papano kaya niya ma-explain yun yung kanyang, yan eh unexplained wealth, uh, wealth, niya ngayon na kumalat na rin ngayon sa social media maliban doon sa kanilang uh, Canada chapter na pag dan uh, na, na, napipisil na, na, na darating na pagkikita nila ng kanyang uh, pinakapuon na si Juma Season at ang kanyang mga aliporis na mga salot para pag-isahin ang kanilang plano patungkol doon sa um, uh, kung sino yung patakbuhin nilang presidente para ihar iparang doon sa ipantapat doon sa magiging pangulo din na i-endorse ng Pangulong Duterte. So ipapakita ko itong uh, aking na-discovery. Pero lumabas na ito sa ibang mga social media gaya ni um, Manuel Boy Mihorada.